Hi guys! Maayong gabi sa ato tanan. Welcome sa ako ang bago nga video diri sa Davon Omega Channel. Dayon mga suki. Gimingaw na ko ninyong tanan. I hope everyone is doing well. So before we will start sa mga bago pa sa akong channel, please do not forget to subscribe to my channel, Davon Omega Channel. And also you can share and like this video para makita ang tanan. So salamat. So, na nag-sponsor pagkaon na to tonight. Lamig kita na nang nasa tungtubangan. And excited ako makatilaw. Kaya actually guys, dugay na ako nakadungog ani nga lamig yun daw ni sila. Woo! Okay? And I don't know if nakaadto na tanan dito. I hope. Feeling na ako pa'y wakaadto. Pero, this type of restaurant, low-key lang niya sila. Kay wala sila na pwesto sa syudad. Dito sila somewhere sa Tominobo. Okay? And nailhan lang yun ako ilang tindahan. It's because dagan king nag-post mga good reviews about this buffalo wings kay ilang gina-serve. So, let's go and try their famous chicken wings of no other than the famous Rooftop Tominobo. Hey! So, actually, guys, ilagay siya mukbang tonight. Okay, na-twist atong mukbang for tonight because we're gonna answer questions nga akong gipangutana ganina before kita nag-tape ani ka video coming from our friends sa Facebook. So, let's eat, guys. Excited akong kaon. So, let's go! Okay, let's try this first. Let's try this. Yours ang first bite. Let's go. Go, yung first bite, go. Let's try this. I love the sweet taste. The honey glaze. Look at it. I'm gonna cool him, bro. Ngayon na, basta matawag yung ka og wings, namit dito, ma-feel ganyan makalagay kung magpinamot ka. I love it. Ganahan ko sa cuts, kay dili ko siya dagko, di ko siya gagmay. And this is the kind of chicken na akong ganahang. Yung count sa cuts. I'm the person nga, hindi kayo magkikit yung mga bukog-bukog sa chicken. I don't know why, pero mas lami ang part na yung mga bukog. Boring ang chicken kong well bukog. No. Let's try this one. The kick is there, guys. And for me, I find this one special. Okay, let's go. Let's try to answer na questions from Facebook. Yung ilang pangutanan ako ganina. Number 1 is from William Asis. Asin or patis? Actually, in Mindanao, we're more on asin. Pero, when I lived in Manila, mas common ang patis. And, mas lami for me ang sudan niya patis ang gamit. Yeah. We have Professor Satin Kalamba ask me kung kaatubang nimo si Lord karon unsa imong ipangutana niya. Excuse me. Kung kaatubang nimo si Lord karon unsa imong pangutana siya, siguro I will ask God nganong gwapa ko. Charot. Charot lang dili. Ipangutana ko si God. Pangutan ko si God kung karon sa mga ng COVID. Yung nagisunghan ko sa COVID, guys. Like, lami na kayo interact ng tao, lami na kayo mag-party and everything. Lord, kamas mo ng COVID. Okay. Now, my dear friend Arkin Marzonia asked me, niwang o tambok? I'll go with tambok. No.
Depende mo naglisod kong interpret ko kung sino pasabot sa niyo og tambok, but it depends. Na I think singalan kong niwang, na I think singalan kong tambok. So magmatter na siya. Next question. What if nakita nimo, this next question of Crest Yearn. Okay. What if nakita ni may mong uyab kauban si Lodi Cakes Clarky Badalias? Paggawa sa The Morvi, unsay mong buhaton, nag-attend na din sila cell group. Haha. Kung makita na ko kung uyab kauban si Clark Badalias, of course, dili ko ma-insecure kasi Clark ang kauban. I know daho kong lamang. Charot lang te. Dili. Si Pao na ko si Clark. Again. Wala. Sino kung makita na ko sa The Morvi Cake? Mulabay lang ko. Sino kung makita na ko sa The Morvi Cake, wala silang biyaan. Kaya kabulo ko, wala sila pang taxi. So mag-jeep na sila or either mag-motor nga habal-habal. Dayun, black na ko silang duha. Dayun, kung makita na ko mag-usap, kay luwaan ako si Clark. Charot lang, te. I love you so much. I don't think that Clark will do that to me. But if in any case, that will happen, di sila magmahay sa kuha. Imu-mu na ko sila. Nak, umito yung mak. When you were in elementary, unsa may magibutang sa mong teacher, or unsa gito maging sa mong teacher sa pangutana nga, what do you want to be when you grow up? Kaya tayo say, I want to be a doctor. Hindi ko sure kung mauna. Next, from Jean-Marc Kalimbong, flat sheet or comforter? I prefer comforter. Pero gusto ko siya daan. Next, from Stanley Padoga, iluwa o tunlon? Grabe naman ang question ko eh. Sama sa akong answer kanina na yung mga butang nga dapat na to iluwa, dapat yung mga batang nga kailangan ako tunlon. Pero kung ako yung pumunta ganahan ko tunlon. Sayang magod kung niluin mo siya tunlon. Di mo ma-feel kung lamig pwede siya o dili. Kung that time na imong tunlon ang isa kabutang, that means ganahan ka. Ana ang butang. The time nga imo siya iluwa, wa ka ganahin. So gusto ko tunlon. From Makfibe. Okay? Kung ako ang sistema, magpakaon ka sa kuha. Anong magagawa? Laging natutulala nung malapit ka. Grabe naman ang question. Kung si Makfibe daw ang sistema, magpakaon man ako siya naman. Kan ako, kay kanunti ka. Anong magagawa? Laging natutulala nung malapit ka. Kan ako, kay kanunti ka. Magkinaunay ta. Maglapag ko. Next, from my dear friend Caroline Minyoza. Hi, Miss Caroline of One Batch Reservoir. Thank you so much for everything. Thank you nga sa paano ko daw. Buka sa kasalte. Reserve mo sa ka sa islon mo. Wala sa kanan. Kung sa katinuod ang sex after marriage. No comment. Iwa po kasuway anak, ma'am. Very cheese. Next from Dosoko. Ato sa dalan Pishagit og Viva. Grabe naman Dosoko. Not following instruction yung ka, no? Ingon ko question, dili there. Hindi mo rin mag-truth or dare, ha? Next. This is from Ate Maimi. Pila nakabuok, naka-Irby sa Jomo Ems. Love me. Irby. I don't know kung siya masabot siya sa Irby, pero pila na ko hadlock kay naka-term. No comment. Good question from Yanex Galvez II. Kasi bet mo sa Cool Boys. Ooh, Cool Boys. Ang mga gwapo ng TikTok sa Wet Park. Charot. Isang question, Cool Boys. Actually, kamong tanam. Gusto ko uyabon ko yung upat dungam. Charot. Di ko na cash eh. Di gusto nga malaan kong bigaon. Pero, ganahan nyo kong Iman Zamora. Anong magagawa? Laging natutulala nung lumalapit ka.
Si Emmanuel Zamora, gid akong crush. I mean, I love crush po niya. Kung naman gali partner si Emmanuel Carni, makrush po. Crush po na ako si Emmanuel. Uy, tama na ako sa crush. So, you know, I love his dimples. Si Yanex, unta to akong crush sa una, pero pag tanong na kay Yanex, kita tanong nila, ay, dimples pa naman. Charot lang. Yanex, I love you so much, my friend. Pero, Emmanuel Zamora is my crush. The dimples, the color, the height. I love him. Ganahan ko mo. Gusto tika. Emmanuel. Charot lang. Okay, there you go. Gusto ko. Eat everything. Also, if you haven't tried this one, please visit their store at Tominobo, Iligan City. They're just near the highway, guys, na I believe nasa lalayo sa 7-Eleven Tominobo. So kung makita na sa 7-Eleven Tominobo, di hadapit ang nilaang store, the Rooftop Tominobo. Please do follow them on Facebook. And I don't know if they have Instagram. You can check that, you know. And also, guys, if you're planning to go there, please book in advance. At the moment, they do not accept walk-ins because of the limited seats nga available in the store. So if you want to visit their store, please do message their Facebook page in advance to have your reservation. Ay, kung di mo makabisita po, it's because ikapoy mo or mahadlok mo nga may social lifestyle, then you can order this one and you can ask them for delivery. So, thank you so much, Rooftop Karen Ma. I love you so much. This is so yummy and so full. And also, guys, thank you so much. Thank you so much. Goodbye.